Salamat. And moving now to Pagcor. Uh, Chairperson Tenko, please. Sir, I wish to go straight to the point. In your media interview, sinabi niyo po na may official ng gobyerno, specifically a former cabinet official, who lobbied on behalf of illegal pogos. So, Chair, on September 12, 2023, Lucky South 99 Outsourcing Incorporated submitted to PAGCOR an application for internet gaming license. And I'll flash the application now. Yung ifa-flash po, ito po yung ni raid na pogo ng Paok sa pora ka makailan lamang Maka, chair, Ah okay so while we're uploading that uh, application letter uh, so chair baka gusto niyo na pong sagutin yung yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal pogos Um uh, magandang umaga po. Uh, magandang um, umaga po. Lisa. Um gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July 2023. Kung saan um uh, mga ikatlong linggo po 'yon ng Hulyo 2023. Tumanggap po yung aking tanggapan ng Uh, tawag mula kay dating sekretary Harry Roque. Uh, doon ay himihingi po siya ng uh, appointment sa akin. So, noong pong ikadalawampunt-anim ng Hulyo, 2023 din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na Bimisita po sa aking tanggapan sa Pagcor nung po ay nasa <clears throat> Ermita pa kami. Ah, uh, siya po nabigyan ng um, appointment at siya po dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa akin tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito na rin naman. Uh, siya po ang head ng Uh, OGLD Um uh, dumating po si dating secretary Harry Roque kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa ang babaeng 'yon ay si uh, Cassandra Leong at uh, sa kanya pong sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa uh, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa Pagcor. So, tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan. At uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa pagcor ay binibigay niya kay Ginoong Kunanan para ibayad sa pagkor. At bukod daw po doon, sa mga buwan ng mga dapat bayaran sa pagkor, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Kunanan sa kay Cassandra. So, ang ang kwento po niya, buwanan po ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa Pagcor. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Himigit kumulang po yon sa 500,000 dolyares, US dollars. So, sabi ni Cassandra, sa aking naalala, Chairman, uh, ang totoo po, habang tayo'y nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng Pagcor para po yung arrears na uh, imigit kumulang sa limandaang libong dolyares, US dollars, ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay ginoong Dennis Conanan at hindi ka nalang nagbabayad ng diretsyo sa Land Bank of the Philippines account ng Pagcor. Ang sabi po niya, ay si Ginoong Kunanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAGCOR. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, ah, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng 500,000 libong dolyares. Bukod po doon, inihiling po nila dahil sa kami po ay nag bago na ng mga patakaran at ng struktura uh, noong Hulyo, e eh, mag expire po yung lisensyang in-issue nung nakaram-board ng PAGCOR sometime po ng October 2023. E eh, dahilan sa kami ay nagbigay na ng panibagong mga uh, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication. Chair, if I may interrupt. Opo. Sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nakipag-meeting sa inyo si dating secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong Opo. at yung Oktubre na mag-expire -e yung lisensya nung uh, inilalakad niyang uh, pogo, nag-follow up ba si dating uh, secretary Roque sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din, uh, si Secretary Rocky po ay nandun, hindi naman po siya nag uh, pre pressure hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kung lang ay matulungan yung si Cassandra uh, Ong. So, hindi pa po siya nagpa-follow up noon. Dahil po, Uh, hindi pa po nagfa-follow Hindi up pa noon po dahil noong September kaya, Pero nag-follow uh, up eventually? Yung, yung pong... Uh, ang, sabi ko pa nga, ang sabi ko po doon sa pulong, uh, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng PAGCOR, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si Sec, dating Sec Roque, pero nag-follow up po ba siya, halimbawa kay Attorney Jessa? Um, so, pag, ipagpapatuloy ko lang po, no? Sige po. Uh, Pagkatapos naman po, uh, sabi ko, pwede yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na, maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga uh, licenses ng pagkor. Uh, Nakapag-file po si sila sometime in September na 2023. Babalikan ko lang po, noon ding hapon na yon, pina ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng uh, deposit slip ng himigit kumulang mga uh, 100 203,000 US dollars. So, So ito po sa pamamagitan ni Mr. Kunanan? Hindi po. Hindi pa. Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating Secretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jess ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa lantang. So, para po ma-validate yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon ang utos ko po kay attorney Jesse paki subaybayan mo nga kung tunay na sila nagbayad nung araw na yon wala po siyang binanggit kung magkano ang sabi lang po niya sila po ay kasalukuyang may kinatawa na silang nagbabayad doon sa land bank doon Excuse po me, account. Chair. Opo, yes, yes, Madam, Madam Chair. but yung dineposito nila, kulang pa din po yun. Opo. Uh, so, nung hapon nga po, sabi ko kay attorney Jessa, pag, pag alis na po nila, pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing uh, magdi sila. So, nung hapon din yun po, uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng pagcor at uh, ito po ay nagkakahalagang three 203000 In short, uh, senator Binay, hindi po yung kabuo ang amount na 500,000 ang naibayad. Kasi sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment overtime time yung arrears. Dahil na naloko sila ni ginoong Dennis Cunanan. So, uh, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na uh, si uh, attorney Harry Roque. At... Uh, nakapag-file po sila ng reapplication noong September 2023. Uh, at doon po, nakita na na noong panahon ng nakarang administrasyon ng PAGCOR, ang lisensya po nila ay para sa 3,000 metro kudrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila, na natanggap po namin noong September 2023, siyam na libong metro kudrado na po ang ina-applyan nila. So, triple na po sa so, original. So, tatlong beses po doon sa original na napagkalob sa kanilang lisensya ng pagkor nung panahon po nung nakarang administrasyon. So, doon po, prinoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil naghihigpit na po kami. After dun po, diretsyo na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez. Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa? Pwede po bang uh, si yes, Attorney Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagpa-follow up si Attorney Roque. Sige po, Attorney. Sure. Uh, before Attorney yeah, Jess, Nancy. ano, to reiterate, Opo. after ho nung meeting na yon, never niyo na ho nakausap siya? Hindi Sige. po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako uh, pre-pressure. Kung bagay, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po sinamahan yun? Sinamahan po niya. Uh, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin if Ma'am, Ma bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay inadvise ng kanyang abogado at ng Pagcor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative sapagkat nung panahon po na yon nung 2020 kung di ako nagkakamali ang banggit po niya sa akin si siya labing siyam na taong gulang lamang teenager at so, sino pong abogado niya na nag-advise wala pong sinabi sila eh kaya sabi niya ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Conana na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa pagcore. Yun po ang ano niya. So, kung pahintulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Um, si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka text nakakapag-ugnayan kay, nakakapag kay Attorney Roque. So with your permission po. Yes, salamat chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni Attorney uh, dating secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July 2023? Ah uh, ma'am sa pagkaka-trace ko po, uh, five times po siya tumawag um nagtatanong nama, nagtatanong lang naman po siya kung um, a, ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply then sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan lang i-comply at nag-reply po siya doon ng salamat and then um, isang beses din po, nag- uh, message po siya na sinas ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the AMLAC filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nag follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. Yan so lahat-lahat ng... po, attorney Jessa, uh, may isang text si dating Sec. Roque, may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses si dating Sec. Roque nag-follow-up sa inyo. Um, anim lang po, ma'am. Bali, anim. tatlong tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot. And then, um, noong May 14, 2024 po, uh, in-inform ko po siya ng decision po namin na i yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng, uh, ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So, anim in total yung pag up niya. Medyo marami pa rin. Usually, tatlo. Ano na yon eh. Par for the horse na. Pero doble pa doon. Anim. Uh, so, send, I mean, uh, attorney Jessa. So, ito po. Na-load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito po yung <coughs> naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South 99. Tama po ba? Ito po yung attachment dun sa applic original application nila. Tama po, ma'am. Salamat. And nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim ng Presidente si Julian Linsangan III. May, may kahon dito na ang legal nila ay si Attorney Harry Roque. Yes, Sorry, uh, before uh, you uh, answer Gusto ko lang Jesus, nung in-inform niyo through text, may sagot ba? Uh, through phone call po yun, ang sabi niya lang po, ah, ganun ba, i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay. So on re and then walang face-to-face -face meeting. And on record, wala namang, hindi siya nagsabi na, bigyan nyo, dapat bigyan nyo ng uh, permit, walang walang ganung demand po. Uh, as for me, so, ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um, please or thank you, ganun lang naman po. Sa akin din po, ganoon sa Dr. Binay. Uh, hindi po siya naman na may muwersa. Nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Uh, sabi nga niya, tuwulitin ko, sinamahan ko ito, agri party daw yeah. nga. So wala akong senaryo na ng braso siya? Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harapang okay. ito. Okay. Thank you, Madam Chair. Salamat din po, ma'am. Thank Madam Chair, you, Chair, Sen Nancy. May... Salamat, uh, Chair. Yes, Sen Jingoy. So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado? Maaari pong gano'n dahil sa, siya po ay uh, nagsabing gusto niyang tulungan yeah. sa si, uh, abogado nga ni... Binibining, Cassandra, Ong. At doon nga po ay lumabas muli sa bagong application na po nung September 2023 na siya na po ang legal. Head doon sa organizational chart po na sinamit po na reapplication ng nasabing kumpanya. Okay. Thank you. Uh, Mr. Uh, Chairman, nabanggit niyo yung pangalan ni Dennis Cunanan. Kilala niyo ba? Hindi ko po kilala. Nababasa ko lang po nung araw. Just to give you an additional information, this person, itong Dennis Cunanan, uh, itong pangalan ito, rings a bell to me. Dahil uh, uh, he was a former deputy director of uh, TLRC, Technology and Livelihood Resource Center. no? And he was also uh, involved uh, During the investigation of the pork barrel here in the Senate, and uh, he was uh, convicted. Uh, three T L R C X X executives get 26 years for for this pork scam. So itong taong ito a convicted felon. All right, just to give you an additional information. Salamat Sanjingoy. So, um mabalik lang dito sa uh slide na ito, no. So malinaw po nakalagay sa legal ng Lucky South 99 si attorney uh, Harry Roque. So tama po ba itong binabasa ko? Yes, ma'am. I Turn confirm Jess. po na pinasa po nila yung Confirm. Um, Salamat po. Kasi kung tama nga at tama nga, ito'y taliwas sa kanyang sinabi sa media na whirlwind corporation lang ang kanyang representation. Samantalang dito sa uh, organizational chart ng Lucky South 99, malinaw na legal siya. So, hindi siya nagsabi ng totoo sa media. Nagsinungaling siya sa media. Okay? So, gusto ko lang i-make off uh, record na iyon. At just to confirm no sa interaction niyo po ang pagpresenta niya at pagkaintindi niyo abogado talaga ng pogo na ito si dating Sec Harry Roque. Yes ma'am. All right. Thank you very much. Uh, so at, this point, at this point po, Chair and colleagues, uh, I'd like